ako nagpuputo. Ay, sabtas mo, tangina! Apo, para magbibit si Poca. Ay! Ay, Ay! Set mo, tangina! Ay! Ay! Ayaw ka na! So hi guys, nandito tayo ngayon sa San Manuel, dito sa Cobra Firing Range, and ito try nating magpaputok, putukan. So ito try nating magpaputok ng totoong baril. Ibang putok, ibang pumuputok yung pinapaputok. Tama ba? So samahan niyo ako guys, let's go! Hi Toy! Putukan mo nga ako, Bessie. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Cobra Firing Range dito sa San Manuel. Oh, shit! Set mo, tangina! Ay! Ay, set! Tangina! Ay, set! Ang lakas! Ang lakas! Halika na po ka, ikaw ang tatayo doon. Ay, iba ba? Hindi ba? Akala ko yung tatayo doon. Allah! First time ko makaawak ng baril. Iba yung baril na pumuputok sa akin. Pare, sa baril ka talaga pinagigil na. Ay, set! Tangina, ang lakas! Alam, di pa ako nagpuputo. Ay, sabtas mo, tangina! Ay, sabtas mo, tangina! Ay, makalabit ko to! Saan po yung babarilin ito or doon? Ay, mga maliliit. Yung doon sa malayo po. Oh my God! Oh my... Alam, kinakabahan talaga ako. Putok ko na po. Ay! Kuya! Ang lakas! Ang tama! Iputok ko na po. Oh! Oh! Ayaw ka na! Ano masasabi mo, ate, na nakapagpatumba ka ng isang kwan? Ready na para kay kuya? Kuya Bird. Para kanino ka nagpa-practice? Nakatatlo yan. Nakaapat na. Ay, pinagpa-practicean mo para kay? Kay Rob. Para kanino ka nagpa-practice sa firing? Para dun sa pulis na yun. Sino yun? Sino? Di ba natin pakita sa video? Courtney ata pangalan. Pero ang problema ni isa sa 10 binaril ko, wala pang natama. So, more practice. Ayan, paubos na. Tatay daw ni Baling. Ilan? 4? Para magbibitch ka naman, Bessie. Ay! Ay, takin na! Huwag ko na, pe! Ang lakas ng bato niya. Ay! Ay, wow! Toy, ako putukan mo mamaya, Toy. Ay, ubos na lahat. Ako putukan mo, Toy. Toy, ako putukan. Poka mapan makigera, naka-duster. Toy, putukan mo ko. May firing range ako sa likod. Bole mo ko. Wala akong panty.